Magandang araw sa atin lahat mga kababayan saan man panic kayo ng daigdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Ratelis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no, isang mambabatas na nagngangalang barbers. No? ito <laughs> po, uh, isa pong congressman ang nagsabi na we should also arrest Chinese trespassers in EEC, no? Arestuhin hindi natin kung sila po ay may uh, may banta na arestuhin ng ating mga mangingisda o mga Pilipino o mga foreigner na papasok sa kanilang teritoryo. Arestuhin din daw natin. Galing, no? <laughs> Parang may kakayahan talaga tayo. <laughs> okay. Pag-uusapan din po natin ito po, no? Ah, Grabe po pala. Kaya po pala gano'n na lang yung kahit wala pa pong nakakaalam. Nagtataka kasi ko ang bilis eh. Dine-develop pa lang po yung mga yung mga bakuna. No? Meron na kagad nakakaalam. Lalo na dito sa atin, sa media natin uh, at mga vlogger. Nakakaalam kagad ka na walang bisa yung Sinovac. No? Yung pala, ito po, ayon po sa investigasyon na Reuters. Kung hindi nyo po, po po alam, yung Reuters po, isa po yan sa pinagpipitaganan. Ano po yan eh? Ah, sa new, international news po. Kasi wala naman pong kakayahan yung bawat bansa. Limbawa po, para mapaliwanag lang natin yung kung ano yung Reuters at AFP. Ito pong Reuters at AFP, meron pang isa eh. Nakalimutan ko na. eto po, established na po to na mapagkakatiwala ang sources. No? Pag ito po ang source mo sa balita, katanggap-tanggap na yung balita mo sa buong mundo. Uh, dahil sa pangyayari po yung mga local news, halimbawa po yung ABS-CBN o GMA-7, maging yung ano po yung mga inquirer, lahat po ng mga local news natin, wala po silang ano, wala po silang kakayahan na uh, magpadala ng mga reporter sa bawat sigal sa bawat mga parte ng iba't ibang parte ng mundo. No, syndicated yata ang tawag diyan. Uh, kaya 'yung mga local news ng iba't ibang parte ng daigdig Kumukuha po 'yan dito sa Reuters, sa AFP. Hindi po ang forces, ha? hindi ko alam ang meaning ng AFP. At iba pa pong mapagkakatiwalaan, no? Iba pang mapagkakatiwalaan na source. Yan pong Reuters, isa po 'yan sa uh, pinagkakatiwalaan na news organization o news source sa buong mundo. So sila po nakakalat po sila sa buong digdig. Ang purpose po nila kumikita sila pag-feed sa mga news agency ng mga lokal. Yun po yun. Kaya pag may pumutok na balita, kukuha po sila ng ano, hindi po, Associated Press pala. Oh. Ano ba AFP? Mali ako, no? Associated Press pa? <laughs> Alam ko, ano yung meaning ng AFP? Ayun pa yung isa, Associated Press, tsaka Reuters. Kukuha po ng balita dyan, kumbaga legit legit news na po agad no oh yan po yan kaya sabi po na Reuters eto po Pentagon ran secret anti box campaign to undermine China during pandemic hindi po hindi po uh, parang associated press o nga AFP uh, na press mamaya malalaman niyan Okay, may magre-research niyan. Magagaling to mga ano natin. Yan po mga pag-uusapan natin at yan po nakabase dito sa Pilipinas, no? Yung paninira po gamit-gamit po ah uh, gamit-gamit po yung ah uh, uh, paninira sa Sinovac dito sa Pilipinas ay ginamit daw po yan para masiraan hindi lang po yung Pilipinas kundi yung China nung panahon ng pandemya. Kaya galit na galit po yung mga medical practitioner ngayon, yung mga doktor, etc. Yan po mga pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? pindot na. Okay, hinaan natin ng konti. Nagigising natin si Mrs. Okay, uh, unahin po muna natin to, no? yung May nakalimutan akong i-discuss eh. Yung kay... Ke... Uh, <clears throat> yung ano po, yung uh, binanatan po natin si Barry, dun pa lang sa una eh. Pero kasi sa pangalawa, dalawa kasi yung sinabi ni Barry, nakalimutan, nakalimutan ko na pong ituloy, nire-review ko yung aking uh, tape eh. Ay yung aking video nung panahon na yan, no? Nakalimutan po natin ituloy yung, uh, yung pangalawa. <laughs> Dalawang parte kasi yung sinabi ni Barry. Balik ko lang ng konti. Uh, para mabuo po yung kwento, sayang naman. Kasi nabitin kayo, alam ko. Okay. So sabi ni Barry, dalawa yung punto. Una, gamitan lang yung pambubudol ang Kunwaring Unitim nung eleksyon. So gamitan lang daw. Okay yan, no? Ang nagamit, sa sinasabi ni Contreras, magtataka kayo, no? Bakit sila lumalantad pareho? Pareho yung issue. Kaya lang, mali yung pang-intindi ng Contreras eh. Ang uh, pang ni Contreras ang manggagamit si Sarah Duterte. <laughs> Ngayon lang po ako nakakita na aakosahan mo, no? Yung manggagamit, yung walang pakinabang sa puny team. Ibig sabihin, tumakbo sila pareho, pareho sila nanalo. Ang mo mong nanggagamit, yung walang pakinabang, ang ginamit, yung nagkaroon ng kapangyarihan, dun palpak si Contreras. Okay? Sangayon na ko rito kay Barry Gutierrez, no? Ah, gamitan lang at pambubudo lang yung kunwaring unity. Oh, pero sa pangalawa, kung wala naman palang totoong unity, eh bakit nandiyan pa siya sa DepEd? Nakikinabang hindi nagtatrabaho. Okay. So, sabi ni Barry Gutierrez, si BP Sara daw po ay nakikinabang lang sa DepEd at hindi nagtatrabaho. Tindi, no? Antinde lang ang akusasyon, no. So so, kung hindi po nagtatrabaho dapat yung mga rally, yung mga teacher ngayon, sanda makmak na po yung rally. Mahilig po magrally yung mga teacher eh. Baka hindi po alam ni Barry Gutierrez. Kaya nga nariyan si Franz Castro eh. 'Di ba? Rally po na rally ang mga AK, rally po na rally ang mga TDC. Ibig sabihin, wala po tayong rally ngayon na nakikita sa mga teacher, teacher group wala pong uh, mga uh, rally. Kahit maliliit na rally, nagrarally sila ngayon po, kahit maliliit, wala eh. Ano po ibig sabihin niya? Nagtatrabaho po kasi si BP Sara Duterte. In fact, ngayon lang po nakaranas yung mga teacher kasama misis ko. Kaya nga kami nagbakasyon eh. Dalawang destinasyon na po ang pupuntahan namin. Baguio City, tsaka yun nga po yung Hong Kong. Kasi one man po sila nakabakasyon. No, one man po. Bawal po, ipinagbawal po ni BP Sara na sila ay patawag ng mga principal at ipatawag ng mga head at pagtrabahuin sa eskwelahan. O, kaya po pagpasok ng mga teacher, katulad tayo nung mga estudyante pa tayo. Naalala nyo nung estudyante tayo? sabik na sabik na tayong pumasok dahil sawa na tayo sa sa bakasyon. O, ganyan tayo eh. Tuwan-tuwa tayo, bakasyon. Pero naiinip na tayo, no? Gustong-gusto na natin pumasok. Namimiss na na yung mga kaibigan natin. Ganyan po magaganap sa mga teacher. Sa pasokan, sabik na sabik po sila magturo. No? Okay. Okay. <laughs> eh, dati, kaya simula pa lang ng pasukan, mas, masusungit na mga teacher, simula pa, pagod sila sa bakasyon eh. Ang dami po nilang ginagawa pag bakasyon. Kaya unang araw ng pasukan, pagod na kagad mga teacher. Ngayon po, no? Ngayon po, yung unang araw ng pasukan, makikita nyo yung mga teacher na sariwang-sariwa. <laughs> <laughs> sabik na sabik pumasok. At yan po ay oh, balikan natin to, no? Alam mo Barry Gutierrez. Bakit daw nariyan pa? Hindi mo ba tinanong yung amo mo na si Lenny Robredo? Bakit kalaban naman siya ng pamahalaan? Kalaban naman siya ni Duterte. Bakit binibigyan pa siya ng trabaho? No? Mag-aral-aral ka rin, Barry Gutierrez. Yung mga vice president, traditionally, binibigyan niyan ng cabinet position o katumbas ng cabinet position. Lahat ng vice president binigyan ng cabinet position. In fact, yung, yung vice president mo sa, na si Lenny Robredo, dalawang beses binigyan niyan ni Tatay Digong. Kaya lang, dalawang beses din natanggal dahil palpak eh. <laughs> Tapos gusto mo yung nagpanalo kay BBM? Ha? Yung uh, team niya na nagpanalo sa presidente, walang trabaho? Saan ka naman nakakita niya? Si Lenny, binigyan nga ng posisyon eh. Ito pang kayo kahit ba sabihin na binudol lang sila eh. Okay. <laughs> Punta po tayo rito sa... Ah, uh, balita natin, no? Nakakagulat po 'to kasi Ah, ito po muna, dito muna tayo kay Barber. Minsan hindi mo hindi mo alam kung seryoso ba o nagpapatawa lang 'tong mga congressman natin Hindi wala naman po kung personal na problema sa kay Congressman Barber, kaya lang pagdating po dito, ngayon sabi niya The Philippines should give China a taste of its own medicine by arresting Chinese trespassers in the country's exclusive economic zone in the Philippines, in the West Philippine Sea. We have to show the trespassers. Una, tanong, may kakayahan po ba tayong hulihin sila? No? May kakayahan. May kakayahan po tayo no nung panahon ni Duterte. Alam niyo po ba yun? nung panahon ni Duterte, diyan po sa pinangisdaan natin, nang huli po tayo ng mga Chinese fisherman, Vietnamese fisherman, no? Kung kailan po tayo kung kailan po yung uh, nakikipagkaibigan po tayo sa China nung panahon ni Duterte, kaibigan natin ng China. huli po tayo ng mga Chinese fisherman sa ating mga teritoryo. Kasi ginagalang din ng China yung teritoryo natin. Eh. Okay. Bakit po ngayon ang tapang kung kailan tayo tumapang? Ganyan din nung panahon ni Pinoy. Ang tapang natin sa salita, hindi naman tayo makapasok doon sa traditional territory o traditional na pinangingisdaan ng ating mga mangingisda. 'Yun yung problema eh, no? Kung kailan tayo nagmamatapang, sinasabi nyo pinamigay ni Duterte yung mga yung mga teritoryo natin. Wala namang kayo mabanggit ni isa na pinamigay ni Duterte. Kasi wala pong pinamigay. Ah, ba? Diba? Ikalawa. Sinasabi nyo, pinamigay ni Duterte. Ah, pero yung mga mangingisda natin, nakakapangisda. Sino nagsabi niyan? Si Badong ba? Hindi. Yung mga mangingisda. So, ibig sabihin, iba po yung tokis, iba po yung tunay nakaganapan. Kahit po kayo sabi, atin ito, atin ito, atin ito. Hindi naman makapangisda ang mga mangingisda. Wala rin pong silbi. No? Pero yung nakipagkaibigan ka at nakakapangisda yung mangingisda mo, nakipagkaibigan ka at hindi ka nakokuna ng teritoryo, hindi ba mas maganda yun? Okay, balikan natin to si Barbers. <clears throat> Alam ninyo, mga kapatid, no? Andalin sabihin yan, eh. manghuli rin tayo ng China. Yung binubomba nga tayo ng tubig, wala po tayong magawa eh. Dahil yung chief architect po natin, yung Philippine president, sabi wag tayong gumanti ng tubig. Ipinagbabawal nga sa ating gumanti ng tubig eh. Manghuhuli pa tayo. <laughs> Wala po talagang malinaw. Eh. Hindi po malinaw yung mga... mga uh, kasi noon malinaw. Teritoryo natin. Pumasok sila sa teritoryo natin. Marami po tayong hinuling manging isdang incheck at Vietnam noong panahon po ni Pangulong Duterte. Ngayon po, wala po po tayong nahuhuli. Iba po yung salitang matapang, iba po yung tunay na pinoprotektahan mo yung iyong teritoryo. Yung po yung pagkakaiba nun. Okay. Kaya ang dali po sabihin niyan, manghuli din tayo ng trespassers. Kaya ba na kaya ba ng kasalukuyan? Noong nakaraang nun nakaraan, kaya po ni Pangulong Duterte na ipag-utos 'yan. Ah, ayong kay Tolentino. Ito sabi ni Tolentino, Tolentino said Filipino law enforcers used to patrol Panatag Shoal or Bajo de Masinloc where many foreign fishermen including Chinese and Vietnamese were arrested for illegal poaching. Since it had always been territory and traditional fishing grounds of the Philippines. And now it's the other way around. We will be detained for 60 days without trial. Kita okay, nyo ng deprensya. Sa China hindi uso yung ano eh, yung matokes ka eh. Lalong nilang sasadya na higpitan ka. Nung panahon ni Pinoy, ang tapang natin nagdedemanda pa tayo ano ginawa ng China. Hindi na pinansin yung demanda natin. Pinagpatuloy pa nila yung pagtatayo ng mga mga uh, artificial island. May nagawa ba tayo? Wala. Sasabihin nila lang. Bakit walang ginawa si Duterte? Iyari na eh. <laughs> may isla na nung dumating si Duterte. Gusto bak bak ni Duterte yung isla? Kalokohan. Okay. Punta na po. Eh ngayon ba? May ginagawa ba tayo sa Artificial Island ng China? Meron na ba tayo na kuwang Artificial Island? Wag nang Duterte lagi. Ngayon nagtatayo uli ng artificial island. <laughs> okay, punta na po tayo rito sa Pentagon. Ito po nakakagulat 'to, no. Ayon po sa Reuters investigation, Pentagon ran secret anti-vax campaign to undermine China during pandemic. Ito ha. Sabi po ng mga eksperto. At the height of the COVID-19 pandemic, the US military launched a secret campaign. Tandaan niyo po, hindi po si uh, hindi po kung anong parte, ha? US military. US military po yung nagkampanya. Launch a secret campaign to counter what it perceives as China's growing influence in Philippines, a nation hit especially hard by deadly virus. Okay. Ano po ibig sabihin nung panahon ni Duterte, panahon po ng uh, ng COVID. <clears throat> alam ng mga Amerikano na tayo ay kaibigan ng China panahon ni Duterte kaibigan. Alam din ng mga Amerikano na mas, totoo naman 'yun eh, mas maka-America tayo kaysa mas maka-China eh. Huwag na po nating uh, itanggi 'yan, no? Uh, mga Pilipino, mas maka-Amerikano yan kaysa mas maka-China. Okay. <clears throat> Ngayon, dahil may pandemic, ang unang mga dumating sa atin na mga bakuna, China-made, yung Sinovac. Sinovac o Sinovac. Kaya, kaya pala, no, kahit na wala pa naman naka-develop, halos sabay-sabay lang niya na na-develop yung mga bakuna, kaya pala noon ang dating dito sa atin sa mga dyaryo natin, sa mga press natin. Pinapupunta po nila, opo, pupunta tayo na maisog, Pinalalabas po nila na yung Sinovac ang isa sa pinaka Excuse me po. Ang isa sa pinaka less effective magtataka ka no pinaka uh, hindi epektibo kaya nga hirap na hirap yung mga taga DOH 'di ba kasi may din China ganun yung ano eh natatandaan nyo yan kailan lang yan eh kaya nga nung pinagtatanggol namin si Pangulong Duterte 'di ba may kasabihan sino ba do yata. basta mga taga DOH the best kasi kinukumpara nila eh. Wala pang dumarating dito na ibang bakuna. Sin pinakakalat dito. Yung pala milit US military pala yung nagpapakalat no? no? US military pala. Effort pala yan. Kaya po, alam mo naman, maraming mga pro-US dito. Eh. Pati mga uh, sopo supposedly mga uh, political analyst, maraming pro-US, pro-US diyan sa mga 'yan. Pinapakalat kaya nung mga bandang una, wala pong ganong eto, dito po sa article na 'to. Basahin niyo po. Ito po ay sinulat ni Chris Bing and Joel Sheckman. Ito po hindi po to lum... para po to sa Amerika, pero ang subject po dito, sa Pilipinas po nila to ginawa. No, sa Pilipinas po to. Wala pa pong bakunang iba rito, Sinovac pa lang eh. Kaya yung hesitancy ng mga tao na magpa pa bakuna noon dahil yan sa paninira na US military sa Sinovac mismo. Kasi no, ayaw nilang palabasin na nariyan na dumating na yung kasi pag-asa natin yung ano eh, yung bakuna kinakailangan siraan wala pa yung US made vaccine eh. inuuna nila yung uh, mga Amerikano di ba Natatandaan niyo yan eto meron na tayo eh. pero siniraan nila kaya nga sabi ng mga doktor grabe yan walang kapatawaran yan eto po US military uh, the US military launched a clandestine program amid the COVID crisis to discredit discredit China's Sinovac inoculation, payback for Beijing's efforts to blame Washington to the pandemic. One target, the Filipino public. Health experts says the gambit was indefensible and put innocent lives at risk. Hindi nyo po pwedeng ipagtanggol yung ginawa ninyo na paninira sa Sinovac dahil ang nakataya po dyan, buhay ng mamamayang Pilipino. Grabe. Ngayon lang po ito lumabas. Two days ago. marami nga nagsabi sa inyo, bakit hindi mo tinatalakayan? Eh, kinakilangan ko muna mabasa eh. Kaya yung hashtag, alam mo kaagad ng mga dilawan to eh. Sila lang mahilig mag-hashtag eh nung nauso yung mga hashtag, China ang virus, usto mo yon, China galing COVID, tapos China galing bakuna. Grabe. Dalawa po ang binabanatan nila. Nababanatan na nila yung China, nababanatan pa nila yung si Duterte. Napalpak si Duterte. Kaya po, ayon din dito sa, sa pag-aaral nito na Reuters, dahil ayaw po ng mga tao ng mga Pilipino na magpabakuna, una, may takot pa tayo sa Dengue siya, di ba? Takot pa mga Pilipino sa Dengue siya eh. Ikalawa, e yun na nga, merong kampanya na ma, ano yan, pinakamahinang bakuna, hintayin na lang natin yung US vaccine. Ngayon po, ano po lumalabas na mapag-aaral? Ito po, pag-aaral na, yung mga ako kasi ano ko eh Sinovac Sinovac eh. Wala pong ganung uh, epekto yung Sinovac, yung mga after effect. Tapos na COVID, may mga namamatay pa na bakunahan ng mga malalakas, yung sinasabi nila malalakas na bakuna. Oh, lumalabas po ngayon marami pong mga uh, pag-aaral. Hindi naman po natin to hindi po ako, 'wag ko nang i-discuss to. Pero marami pong lumalabas ngayon na masamang epekto ng mga bakuna, di ba? Tapos na po, hindi na tayo magpapabakuna, hindi na natin sisiraan yan. Pero konti lang po sa Sinovac, kaya swerte po tayo. <laughs> Alam ko, pinakamarami sa atin, Sinovac eh. O walang ganong epekto. Yung sinasabi nilang nga uh, uh, pinakamahina. <laughs> Yung pala, pinakamahina nga, pero effective na, wala pang ganong side effect. O bakit ko po ito tinatalakay? Ano pong koneksyon? Sabi nga, may nabasa ako kanina, nakalimutan ko na kung sino. Thank you, Boss Gregory, ha, sa 5,000 won. Bakit ko ito tinatalakay ngayon bago magmaisog? Alam po ninyo, kalat na kalat dito, pinaghahanda tayo eh, sa eventual na gere. Hindi na po to si PBBM na nagsasalita, di ba? Na mag, uh, parang hindi na mapipigilan. Imbis na pigilan. <laughs> Kaya nga lumabas na si Scatrater eh. Sana makahalata yung ating gobyerno no at yung mamamayang Pilipino. Yang paglabas po ni Scott Reiter, ha? Hindi po pantatrydor yan sa US. Ang tingin ko nga, Pip, lumabas yung mga yan, para hindi na po matuloy yung gera dito kasi hindi na po kaya na US na may panibago pang gera. Subun-subo na sila sa Israel, subun-subo na sila sa Ukraine, hindi na nila. O yan o. Yung mga nagpapatotoo. Yung mga side effect po ngayon nung sinasabi nilang malalakas na bakuna. Ayan po. Ito po kasi, kung yung bakuna nga, nagawan nila ng paraan para magkaroon mater na anti-China, eto pa kaya nangyayari ngayon? Di ba? Pinag-aralan ng Reuters na yung, uh, yung Chinese vaccine na palabas nila para siraan yung China. Hindi kaya Nag-isip lang ako kasi isa ako sa kumukundi na sa China eh. <laughs> isa ako sa kumukundi na sa pambubomba ng China Pero ang pinagtataka ko kasi, ilang beses na tayong binubomba, ayaw din naman nating makipagbombahan ng tubig, pero ayaw din naman nating mak No? lumalala yung tension, kaya lumabas sila yung katrater para ipamukha na sa atin na kayo, <laughs> mga Pilipino, ginagamit lang namin kayo. Hindi niya po sinasabing ng gobyerno na US, hindi po. Kasama siya as US, bahagi siya ng Amerika. Makahalata tayo ayaw ng Amerika na makipagdigmaan sa China. Sa ngayon. Siguro sa ibang panahon, pero nga hindi ngayon. Ang point ko lang, kaya lumabas yan si Scott Trader eh. Direkta na, ginagamit namin kayo laban sa China. Kaya kayo, kaibiganin nyo yung China at wala kayong mahihita sa pagsunod sa amin. Diretso na. <laughs> Ano pa ba? Hindi, hindi na po yung mga nauna, eto po lahat po to propaganda po to laban sa China. Yung mga nagaganap ngayon, marami po diyan propaganda. Eh po, siya, yung Sinovac nga eh. Nagawa nila ng propaganda. US militar, eto pa. Eto pa mga nagaganap. Dalawa lang po kasi dapat yung ginagawa natin, di ba? Kung tayo binobomba, ayaw na natin magpabomba ng tubig. Kung gusto nating mga mangingisda ay makapangisda. Dalawa lang, no? Sa pamamagitan ng das, labanan natin sila tubig sa tubig. Hulihan sa ulian, yung sila sabi ni Barber. O kung hindi natin kaya, kung ayaw natin. Alam niyo isa pa natutuwa, yung mga nagbebenta sa atin ng armas. Eto, real talk po, kahit na anong bili natin ng armas ngayon, hindi natin kayang pantayan yung China. Immediate, mapagtanggol natin, pero yung makipagdigmaan tayo? <coughs> tayo mismo makikipagdigmaan? Narealize po ng US yan eh. Yung mga Pilipino, hindi po yan kasing ututo ng Ukrainian na magpapakamatay tayo dyan sa da dagat na yan. Tanungin yung mga Pilipino kung very willing silang mag makipagdigmaan sa China. Tiniti ako sa inyo. Wala na nag wala lang nagsasarbi. Ang sarbi kasi pinapakita nila ang tanong ganito. Handa mo bang ipagtanggol ang Pilipinas? Syempre, bakit hindi mo ipagtatanggol? Pero kung tanungin niyo yung mga Pilipino ganito, handa ka bang makipagdigmaan sa China? Utot nyo. <laughs> <laughs> Utot nyo. Hindi <laughs> ba? <laughs> Tanungin natin yung mga Pilipino kung willing tayong makipagdigmaan. Kung hindi tayo willing makipagdigmaan, ano po gagawin natin? Makipagka... Balik tayo sa drawing boards. Pinamukha na sa atin na US. No? Ginagamit lang namin kayo, hindi namin kayo tunay na kaibigan. Pag kayo nawasak, iiwan namin din kayo. O wag na, ayaw nyo maniwala sa character, eh, Amerikano na yun. Hindi po basta-basta ex-intel ex officer ka na US. Bahagi po yan. Kung intelligence yan ng US, hindi tayo makuha sa eh, hindi tayo makuha sa ano eh sa gayahin niyo yung halimbawa namin sa China. Nakikipagkaibigan kami sa China. Yun yung gustong iparating sa atin na US eh. Si Biden nakipag-meeting kay si Jinping. Pumupunta yung mga official ng Amerika sa China, tinatanggap sila ni si Jinping sila nakikipagkaibigan yung US sa China. Hindi natin maiisip na sobrahan tayo eh. No? Yung ginamit yung mga tinanim, tinaniman tayo nitong mga pro-US. Sinobrahan. Nang mga yung pagtatanim na yan na parang digmaan na yung gusto. Eh wag naman. Ayaw natin ng digmaan with China. Gusto nating kaibigan ng China. Bumalik na tayo sa ayaw nyo naman palang, hindi naman pala nating kaya. Umaamin naman kayo na hindi nating kaya. Bumalik na tayo sa friends to enemies to none. Hindi po tayo, o oh, kung ayaw nyo makinig kay Scott Ritter na isang Amerikano, ayaw nyo makinig sa mga... Kasi ayaw nyo makinig eh. Pakinggan nyo na lang yung dating Presidenteng Marcos, yung tatay. Hindi po automatic yung uh, Mutual Defense Treaty. Ang nakalagay doon, dinidiscuss ng matandang Marcos, sinasabi niya sa mga Amerikano, nung siya bitahan ng mga Amerikano, anong sinasabi ni... Ha? Anong sinasabi ni ano ni Ferdinand Marcos Sr. Ang susundin niyo yung nakalagay sa inyo sa ligang batas. Pag gine, pag nakipagdigmaan kami, hindi automatic. Ano pag gagawin? Pag uusapan pa nila sa Senado. Magbobotohan pa yung mga senador kung kasi alimbawa, na ito ano, scenario sabi ni sabi ni Ferdinand Marcos Sr. Ayaw yung maniwala eh. Loyalist sa mga loyalist, ito yung sinabi. Pag nakipagdigmaan kami, hindi automatic. No? Hindi automatic na kami ay makikipagdigmaan. Kinakailangan i-approve muna ng Congress mga senador muna. I-approve muna ng senador. Ano sabi ni Pangulong Marcos? Noon pa yun, ha? Hindi ko alam kung 70s o 80s niya sinabi. Meanwhile, kami, nakikipagdigmaan na kayo, nag-uusap pa kung, kung sasama kayo sa digmaan namin. Eh, nung panahon ni Marcos, senior, ang digmaan, lusuban pa ng tangke-tangke, gera ngayon po iba na po yung digmaan. Sa isang araw kaya tayong paulanan ng mga missile. <laughs> Bago pa sila magpasya. <laughs> iba pa hindi pa nakakakita yung matandang Marcos ng drones. Nung sinabi niya yan. Kaya dapat mag-isip tayo. Alam nyo, hindi na nga, hindi, hindi tayo makahalata. Gusto ng US, gayahin natin sila. Sinabi rin po yan sa Singapore. Ang gusto nyo ba, pakinggan lang si Marcos? Pakinggan nyo rin yung Amerikano nagsabi ron. Nagsabi sila ng mga problema hinaing sa China. Yung China, ganto-ganto, tama yung Pilipinas. Bakit nyo binubomba yung yung, yung, yung Pilipinas? O, oh, di hanggang doon lang yung pinakinggan nyo, yung tama yung Pilipinas. Pero nagsabi yun eh, yung Amerikano eh. Pero ang best way pa rin to solve the conflict is through dialogue. Siyempre, sisiraan niya yung China. Yun yung papel nila eh. Siraan yung China, pero wag itulak ang Pilipinas para sa gera. Dahil hindi na nila kakayanin pa ang gastos na Actually matatalo si Biden pag natalo si Biden. Paano na yung <laughs> akala nyo gera? <laughs> akala nyo meron tayong kakampi sa gera with China. Ayaw nating maniwala doon sa ginagawa nila na makikipag-dialogo pa rin. Ang gusto natin talaga yung talagang sa bagay wala naman susunod sa inyo ng mga Pilipino. Ha? Gera ba? Kung ang kung ang hero nyo at inimbitahan nyo pa sa malakanyang ay si Zelensky. Eh patupad nyo rin muna yung ginawa ni Zelensky bago magkagera nung nagkakagera na. Mr. President, ito po ginawa ni Zelensky. Lahat ng mga kababayan, matatanda at bata, pinadala niya sa iba't ibang parte na Europe tinanggap naman po sila ng Europe kasi gera ng NATO yon laban sa Russia. Proxy lang sila Tayo proxy din. Oh, saan natin papadala yung mga kababayan at mga bata natin? Sila sinakay lang sa tren, no? Nakarating na sa iba't ibang parte ng Europe. At may mga nagpapatunay po rito ng mga taga-Europe. Natinira sila sa mga hotel. Saan po tayo titirang hotel? Sa ang bansa? Sa ang bansa ang tatanggap sa atin na patitirahin tayo sa hotel? Anong bansa po yung nag-o-offer sa atin ngayon? Na just in case magkagera, itatanggapin nila tayo. Wala pong paghanda dyan. Paghanda, maghanda tayo pero sa salita lang. Sa ibang bansa, alam po nila yung gagawin. No? Sa ibang bansa po, ganito. Pag merong mga uh, missile na parating, merong mga siren, alam ba natin yan? Meron ba tayong sirena? Saan tayo magtatago? merong ba tayong mga ano, ay yung mga bahay ba natin, meron po tayong mga, nakahanda po tayo para sa mga uh, drone attack, sa mga. Kasi alam ko nung panahon ni Duterte, lahat yan meron eh. Pag lumindol, meron tayong evacuation center. Pin pinapractice po na lahat yan. Karaniwan nga sa mga eskwelahan yan eh. Kasi eskwelahan lang may open space eh. Ngayon po ba, meron na po ba kayong mga drill na pinapractice sa eskwelahan? Halimbawa, pag umatake halimbawa, yung mga missile. Missile, saan po tayo pupunta? May mga bunker po ba tayo katulad sa ibang bansa? <laughs> Ang dami po natin. Ang dami po nating dapat ihanda bago tayo makipagmatigasan the best way pa rin po sa atin, diplomasya, the best way po ay pakikipag-usap, dialogo. Dati naman natin kaibigan yan. Huwag nyo pong sabihin, kay Duterte lang natin kaibigan yung China. Before pa maging Amerikano yung Amerika, before pa po matuklasan ni Columbus yung Amerika, bago pa magkaroon ng puti sa Amerika, meron na po tayong relasyon ng China bago pa po magkaroon ng United States of America, bago pa po dumating si Columbus, kaibigan na natin yung China. Kailan lang tayo naging kaibigan ng Amerika na yan? Sinakop pa muna tayo. Matagal na po yan China, China's emp Chinese Empire. Hindi naman tayo sinasakop niyan. Alam niyo yung istorya, bakit tayo, bakit yung China hindi naman nananakop? Hindi nanakop yung China, di ba? Outside. Kasi hindi na nila kailangan eh. Alam niyo yun? Yung lahat ng mga kayamanan naroon eh. Europeans, konting kalaman lang po. May scarcity sa kanila eh. Wala silang paminta bawang. <laughs> Alam niyo ba yun? <laughs> Mahilig sila sa mga spices, masasarap ang pagkain sa Europe. Pero walang tumutu wala po, hindi po galing sa kanila yung mga spices nila. Imported po yan, galing po Southeast Asia. Pupunta po ako na may pampanga. Bakit naman hindi? Nasa Bulacan na, na nga ako. <laughs> Okay. Kaya hanggat maaari, bakit po natin tinatalakay itong Sinovac? Kasi nga po, Sinovac nga eh. Nai-spin nila para maging anti-China rhetoric eh. Ito pong lahat ng anti-China rhetorics na to, pati po yung Pogo. Di ba kayo nagtataka yung Pogo nila? Ano sabi ng Paok? Paoksi. Paok si, No? 300 plus yung illegal na pogo, pogo na nag-ooperate ngayon. Pero nakapokus lang sila kay Mayor Go at saka dito sa Porak. Sila lang ba yung may illegal pogo? pogo? Hindi po. 300 plus. Kasi ini ito lang eto lang eto lang si ano para pasamain natin ng gusto, pwedeng pasamain yan. In-check, sabi natin in yan. Lahat na sama. Hindi namin kilala yan. Pinasama nila ng pinasama. Hanggang sa dumating na uh, meron ng mga sleeper cells. Eh po sinabi ng China, sige, iban nyo lahat ng Pogo. Pogo! <laughs> sabi ng China, Pilipinas, pakiban na lahat ng Pogo na yan kasi ang unang biktima niyan, mga in -check. Lalo na po yung illegal. Kung illegal po 'yan, bakit po nag-ooperate? 'Di ba? Ano sabi nung isang inspector, hindi kami pinapasok kaya hindi namin na inspeksyon eh. Hindi kayo pinapasok. Yung 'bang papasokin nyo illegal o legal? Illegal. <laughs> illegal. Bakit po dito sa 168? o dyan sa mga divisorya, pag nag-raid po dyan ng mga commercial establishment, wala kang permit to operate. Ano po ginagawa? Mag-iyakan man yung mga Pilipinong bantay, isasara lang po. Hindi ka sumusunod sa batas ng Pilipinas. Walang permit kinakailangan nyo pa ba na halughugin yan? Saan i-discuss mamaya? <laughs> sa ko i-discuss Hindi po ako speaker na may <laughs> 300 Three hundred pogo, illegal operating. E pasara po lahat. Ay hindi po, hindi po. Pag may po, hindi po ano. Yan. <laughs> <laughs> Hindi po 'yun ano yung pagmaisog, may mga formal po 'yun. <laughs> Ay si kairik ewan ko kung bakit ako natawag nun Siguro nakita niya panay vlogger. Eh 300 plus illegal pogo operating. Ipasara eh, lang. Hindi ko mo kinakailangan, halugugin <laughs> Lahat ng mga tao ron illegal. 'Di ba? Illegal po 'yun eh. Ah, <laughs> uh, polarizer. Ah, uh, teka, tapusin lang natin at gusto ko 'tong sagutin sa question and answer mamaya. 'Yan lang po ang ating topic para sa madaling araw na to. <laughs> takan talaga ako sa POGO eh. Bakit po kinakailangan yung eh hindi natin kaya ipasarayan Badong? Bakit hindi kayang ipasara? Magpadala po kayo ng tatlong batalyon katulad po ng pinadala nyo sa kay ano? Ah. Padalaron kay ah anong tawag doon? Kay Kebuloy. O di eto ngayon o oh, pasara tapos lahat ng tao diyan. Siguro naman pag ganun kalaki, wala nang ano 'yun. Wala na kayong uh, uh wala na kayong ano noon, yung hindi napapalag 'yun. Kung malagman, yari yun. tatlong batalyon 'yun. May sniper pa eh. Oh, ngayon di operasyon ngayon dito sa Pogo na illegal na 'to. Lahat ng tao niyan dahil illegal yung operation illegal din. So, patapo na kagad. Tapos, pahinga lang na isang araw, susunod na araw, isang illegal pogo na naman, same people. Di ba? Yun lang po. Uh, kung gusto nating mawala yung illegal na pogo. Ang mag-operate pansamantala, yung mga nagbabayad ng buwis na pogo kasi willing silang sumunod sa batas eh. <laughs> Dapat nadidistinguish natin 'yun. Kung nagbabayad po to ng buwis, naggagawa, uh, nag apply ng mga permit. Willing 'yan magbayad ng uh, willing po 'yan na sumunod sa otoridad ng Pilipinas. Ang nagtataka ko, bakit po nakakapag-operate mga mayors at governors kung hindi po kung illegal po, di ba? Yan po ba yung pumalit sa wetting? <laughs> na alam na, <laughs> di ba? Tayo sa buong Pilipinas, alam na alam natin noon na bago mag mag through STL, Small Time Lottery, alam na alam natin na may nag-ooperate ng mga wetting. Di ba? Illegal yun. Ganyan po ba yung treatment natin sa POGO? Ito kasi okay lang yung pangatwiranan yung mga weting kasi naglalakot lang yun. Eh. Tao lang yun na nagpapataya. Eh. Walang malalaking building yun. Ito po malalaking building. Eh. Wala po akong na, nakitang na-raid na POGO na maliit na building. Eh. Lahat po malalaki ang mga mayor po ba na may illegal pogo, hindi nila alam kung ano Ano kaya yung... Nagtataka ba si mayor? Sekreta, uh, vice, ano ba yung nakatayo na yan? Hindi ko rin alam mayor eh. Basta sumulpot na lang yan dyan eh. Kumuha ba ng permit sa atin yan? Walang permit yan mayor, illegal. Di <laughs> Walang permit yan mayor. Ah, wala bang permit yan? Eh, ano gagawin natin dyan? Ah, hindi ko rin alam mayor. Ganun ba usapan? ng mayor tsaka governor. Ano, uh, sabihin naman ni mayor, ano ba yung nakatayo dyan? Aba, hindi ko rin alam mayor eh. Ganun niyo po ba gustong palabasin yung mga mayor at mga governor? Wala silang alam kung ano yung nagaganap doon. Lahat yan ha, sa buong Pilipinas. Ha? Kasi 300 eh. 300 yan. <laughs> Hindi po ako nagsabi na 300 illegal yan. Kailan po kailan po sila nag-illegal? Ayon sa PAOK, 300 operate uh, illegal operations uh, since last 2023. Eh sino na ba presidente ng 2023 no naging illegal yang mga <laughs> Kasi po balibalik ta rin niyo man. Kung ako nagbabayad ako ng buwis, susunod na ako eh buwis nga, nagbabayad ako, hindi pa ako makasunod sa mga... Yun lang po yun. Bakit po wala nag-expose nito sa mga... Duterte pa rin kasi gusto nila expose dyan. Duterte, layo na ni Duterte dyan, mga kapatid. Marami dyan, legal nung kay Duterte. Di ba? <laughs> yan, Pogo na yan. Pogo? Uh, hindi nyo po po pwedeng i, uh, kailan ba nag-operate yan ngayon? O di ngayon lutasin. Kasi so, pwede nyo ba ikatwiran? Noon, noon pwede nyo pa ikatwiran yan. Eh, pangatlong taon na ngayon ni PBBM eh. Going to third year na. Ay, sisisin nyo pa rin. Ano yan? Ang oh, Takalok ko. Sige. Yan lang po. Itanong nyo na yung ngayon yung mga tatanong nyo. Nakalimutan ko na yung gusto kong sagutin na tanong.